Welcome to Al Wakra, Qatar, guys. Malapit kami dito sa dagat, guys. Take the first exit on Wadi Zafaran Street. Ito ang last na pinuntahan namin na site. Tapos babalik naman kami. Sana all. In 500 meters, turn right on Al Saham Street. In 300 meters, turn right, then turn left. Turn right on Al Saham Street, then turn left on Al Oakna Street. Few moments later. Hello guys, good morning. Dito kami sa Al Wakra. Wow naman! Wow! Nagpapraga ko sa rin. Wow! Medyo. Oh, maganda nga. Guys, ganda dito sa Qatar, dito sa Doha.